Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, tayo'y tinipo ng Diyos upang sama-sama tayo mag-alay at magpasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng ating mahal na pong Yesus sa Sareno, ang mabuting pastol. Hilingin natin na tayo'y patuloy na tumahak sa landas ng liwanag at biyaya upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Panginoong Yesus, muli kang nabuhay upang ihatid kami pabalik sa tahanan ng Ama, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo Yesus, muli kang nabuhay upang ipagkaloob sa amin ang buhay na walang hanggan. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Yesus, muli kang nabuhay upang pagtagumpayan ang kasalanan at kamatayan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, para sa mga nananalig, ikaw ang buhay, para sa mga nagpapakumbaba, ikaw ang kadakilaan. Para sa mga banal, ikaw ang kapalaran. Paunlakan mo ang aming mga pagluhog upang ang mga nananabik sa mga ipinangako mong kaloob ay laging magkamit ng iyong kasaganaang lubos. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amin. Magsilpong muna po ang lahat. Pagbasa mula sa magawa ng mga apostol. Nung mga araw na iyon, lumalago at lumalaganap ang salita ng Diyos. Sina Benabe at Saulo ay bumalik buhat sa Jerusalem nang maganap na nila ang kanilang tungkulin at isinama si Juan na tinatawag ding Marcos. May mga propeta at mga guro sa simbahan sa Antokya. Kabilang dito si Bernabe, Simeon, na tinaguri ang negro, Lucio na taga Sirini, Saulo at Manaim, kababata ng tetrarkang si Herodes. Samantalang sila'y nagaayuno at sumasamba sa Panginoon. Sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, Ibukod ninyo si Bernabe at Saulo, sila hinirin ko para sa tanging gawain inilaan ko sa kanila. Pagkatapos nilang mag-ayuno at manalangin, ipinatong nila sa dalawa ang kanilang mga kamay at sila'y pinayaon. Kaya't bumaba si Nasimesia, si Nabenabe at Saulo, na isinugo ng Espiritu Santo at buhat do'y naglaga patungong syempre. Nang dumating sila sa Salamina, ipinahayag nila ang salita ng Diyos sa mga sinagoga ng mga haudyo roon. Kasama nila si Juan Marcos bilang katulong. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. O Diyos, pagpalaing kami at kahabagan. Pang kami Panginooy inyong kaawaan, upang sa daidig mabatid ng lahat ang inyong kaluuban at pagliligtas. Nawa'y magpuri sa'yo ang lahat ng taon. Nawa'y purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatul sa madla, ikaw at patnubay ng lahat ng bansa. Nawa'y magpuri sa'yo ang lahat ng taong. Purihin ka nawa ng lahat ng tao, purihin kanila sa lahat ng dako ang lahat sa amin iyong pinagpala. Naway ikanang ka ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Magsitayo na po ang lahat. Panginoon. at sumayuring ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, malakas na sinabi ni Jesus, Ang nananalig sa akin ay hindi lamang sa akin nananalig, kundi pati sa nagsugo sa akin. At ang nakakakita sa akin ay nakakita na sa Kanya. Ako'y naparito bilang ilaw ng Sandibutan upang hindi manatili sa kadiliman ang nananalig sa akin. Kung mapakinggan nino man ang aking mga salita, ngunit hindi niya tuparin ito, hindi ko siya hahatulan sapagkat naparito ako hindi upang hatulan ng sandiputan, kundi upang iligtas ito. May hahatol sa sino mang magtakwil sa akin at hindi tumanggap sa aking mga salita. Ang salitang ipinahayag ko ang ahatol sa kanya sa huling araw, sapagkat hindi ako nagsalita sa ganang sarili ko lamang, Kundi ang amang nagsugo sa akin, ang siyang nagutos, kuno ang aking sasabihin at ipahayag. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya't ang ipinasasabi ng ama ang siyakong sinasabi. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Binabati at pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, mga kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na naisumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilika Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Sareno. Habang patuloy nating ipinagdiriwang ang muling pagkabuhay ng Panginoon at sa linggong ito, ating pinagninilayan si Jesus bilang mabuting pastol, minsan pa ay ipinapaalala niya sa atin na ang bunga ng muling pagkabuhay ang landas ng mabuting pastol ay ang liwanag kaya nga't sabi niya sa ebanghelyo ang nakikinig sa kanya ang sumusunod sa kanya ay nasa liwanag nasabi ko na po sa inyo noon na ang isa raw katangi-tanging pagkakaiba kung gusto mong malaman kung bata ka o matanda ka, sabi nila, ang bata takot sa dilim. Gusto lagi sa liwanag. Pero pag tumatanda na raw, ang ilang mga matatanda, mas gusto sa dilim at takot sa liwanag. Dahil sa liwanag, nasusulyapan, nabubunyag ang lahat. Kaya nga't di nyo ba napansin ang mga mahiwagang lugar na pinupuntahan ng mga nakatatanda, ay madilim. Ang mga pinipiling lugar, madidilim. Siguro naman, alam nyo na ang ibig kong sabihin. Kaya nga, pag ng ilaw, nagtatakipan ng mga mukha. Pag na-raid na yung mga lugar na madidilim, nahihiya na yung mga nabibisto. Dahil malakas lang ang loob nila sa dilim. Ayaw sa liwanag. Kaya nga, napakagandang tanong sa atin ngayon. Saan ka ba natatakot? Mabuti na ang matakot sa dilim kaysa matakot sa liwanag. Kaya nga, ang magandang pagninilay at pagpapalalim dito, ang tunay na deboto, ang tunay na kristyano, komportable sa liwanag. Bakit? Pag sinabi nating hiyang sa liwanag, walang itinatago, walang pagbabago. Ikaw man ay nasa loob, o nasa labas ng simbahan, ikaw man ay mag-isa o may kasama, ikaw man ay nakikita o hindi, ganun pa rin ang gagawin mo. Ganun daw ang katangian ng anak ng liwanag. Dahil nga po sa liwanag, kita ang lahat. Sa liwanag, walang itinatago. Sa liwanag, Pareho ang lahat. Kaya nga, ito ang ating pagnilayan sa araw na ito. Kung sinasabi natin tayo'y sumusunod kay Jesus sa Sareno ang mabuting pastol, tayo'y nananalig kay Jesus sa Sareno ang liwanag ng sanibutan, ganun din ba tayo, mga anak ng liwanag? Kaya nga sabi ko kanina, mapaloob o labas ng simbahan, ganun din po ba ang ating ginagawa? O pag nasa simbahan tayo, napakabanal, napakatahimik, ganun din po ba sa labas? Kapag may kasama tayo o wala, ganun pa rin ba ang ating pag-uugali kapag may nakakakita sa atin o wala ganun pa rin ba ang ating ginagawa magandang suriin ang ating sarili sapagkat sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong na ito makatutulong upang masukat natin hanggang saan ba ang liwanag sa ating buhay. Kaya nga, hindi po ba kapag tayo nasa dilim, nakakabanggaan tayo. Kapag madilim, di ba? Ayaw natin ang dilim kasi baka mauntog tayo. Baka mabangga tayo at gaya nga nasabi ko, magkabanggaan tayo. Kaya nga di ba sa mga daan, pag madiliman daan, natatakot tayo dahil takaw aksidente. Baka magkamali tayo kahit konti lang, malaking disgrasya. Ganun din daw sa buhay natin. Kapag kadiliman ang mas nagahari o namamayagpag, darating ang pagkakataong magkakabanggaan tayo, masasaktan tayo, madidisgrasya tayo. Marami ka bang kabangga ngayon? Nagkakasakitan ba kayo ngayon sa pamilya, sa samahan? Baka nasa kadiliman tayo sapagkat kapag tayo nasa liwanag, nasa kabutihan, ni Jesus sa magiging maayos, magiging diktas, at magiging panatag ang ating paglalakbay. Kaya nga't sa unang pagbasa, nakita natin, bagamat inuusig ang simbahan, bagamat pinahihirapan at pinapapatay pa ang mga unang kristiyano, patuloy na lumalago, patuloy, patuloy na kumakalat at lumalaganap ang simbahan sapagkat siya'y nasa panig ng liwanag. Hindi hindi siya matatalo ng kasamaan at kadiliman. Kaya't ipagdasal natin ang bawat isa. Lahat tayo kaya tayo ngayon bumabaling kay Jesus sa sareno, gusto natin at ipinakikiusap natin ang liwanag niya ang maggabay sa atin. Sapagat ang liwanag lang ng mundo, kumukuti-kutitap. Ang liwanag ng mundo, hindi pang matagalan. Pero ang liwanag ni Jesus sa sareno, ang siyang walang hanggan, ang liwanag ni Jesus sa Sareno, ang tunay na magliligtas sa atin. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, hindi kayan man niloob ng Diyos na tayo ay mamatay nilalang niya tayo upang mabuhay. Subalit pinili natin ang kamatayan. Muli tayong pinagkakalooban ng buhay ni Kristong ating manunubos. Kaya lumapit tayo sa ating Ama sa pamamagitan niya. Ang ating tugon, Ama, lumakad na wa kami sa iyong liwanag. Ama, lumakad na wa kami sa iyong liwanag. Ang Santo Papa, at mga obispo, naway patuloy na magpahayag ng mabuting balita ng muling pagkabuhay ni Kristo. Manalangin tayo. Ama, lumakadawa kami sa iyong liwanag. Ang mga pinuno ng pamahalaan, naway tularan ang habag at kabutihan ni Hesus sa pangangalaga maging sa kanyang pinakaabang kapatid. Manalangin tayo. Ama, lumakadawa kami sa iyong liwanag. Ang mga mamamayan ng mga mahihirap na bansa, naway maakit na lumapit kay Jesus na maging isang dukha para sa ating kapakanan. Manalangin tayo. Ama, lumakad na wa kami sa iyong liwanag. Ang mga may sakit at mga may mabibigat na pasanin sa buhay, naway makadama ng katangi-tanging pag-ibig at pangangalaga ng Diyos sa kanila sa pamamagitan ng pagmamalasakit na nagmumula sa kanilang mga pamilya. Manalangin tayo. Ama, lumakad nawa kami sa iyong liwanag. Ang mga namayapang tapat sa Panginoon, naway itaas sa walang hanggang kaligayahan sa langit. Manalangin tayo. Ama, lumakad nawa kami sa iyong liwanag. Tahimik nating idulog ang iba pa nating kahilingan. Makapangyarihan Diyos, nasa iyong kamay ang aming buhay. Taglay ang pagtitiwala sa iyong mapagpalang pangangalaga. Inilalapit namin sa iyo ang mga kahilingan sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsayo po muna po ang lahat.

حق tayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid ating paghahain ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurian niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa paghahain ng banal na pagpapalita ng iyong kaloob at aming alay, kami pinapagsalo mo sa iyong buhay na namumukot tangit walang kapantay ipagkalobong ang aming pakikinabang sa iyong pakikisamang aming maasahan ay siya umiral sa aming pamumuhay araw-araw sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong pinagdiriwang ang pag ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Siya'y talagang maasahan at ang katapatan niya sa pananagutan ay siyang bumago sa dating pamumuhay sa sangkatauhang namihasa sa pagkasalawahan. Ang dangal ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin sa pakipagkapatid kay Jesus. Kaya kaisa ng mga anghe nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito. Upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na iyahandog para sa inyo. Gayun naman nang matapos sa ngapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito tinumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago't walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kadis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose namin na Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kayo hindi ng lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na birheng Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, na mga apostol, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Tayo'y mga anak ng liwanag, kaya tumawag tayo sa ating Ama sa langit. Ama namin, Sumasalangit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakani sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan at pagkaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin At sumayo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhot po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isu Christong muling nabuhay ang liwanag ng mundo. Siya ang kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad ang inaanyahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o ng lay minister. Maraming salamat po. Pagdalaw ng Birhen ng Antipolos sa poong Jesus Nazareno ng Quiapo. Inaanyayahan po ang mga ministry, organization at samahan ng ating simbahan at ladod higit ang mga deboto ng Mahal na Birhen Maria na salubungin ang pagdating ng Mahal na Birhen na Antipolo dito po sa ating simbahan sa darating na April 27, 2024, Sabado. Ang misa ng pagtanggap ay sa ganap na ikasampu ng umaga na panguna na ating rektor na si Reverend Father Rufino Sescon Jr. Mananatili po ang mahal na birhen na antipolo hanggang Martes, April 30, 2024. At ang misa naman ng na pamamadaan, maalam ay sa ganap na ika ng gabi na pangunahan naman ni Most Reverend Roberto Santos obispo ng Antipolo at susundan ito ng alay lakad para sa kapayapaan patungong Antipolo. Makiisa po tayo. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen na Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikong po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayoy pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa pagpunta nyo dito sa kya Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations para po sa pagpapagawa, paglinis at ayos ng ating simbahan at sa mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles at e, pangayuda. Kapag po may nasusunugan, ang ating simbahan po ang isa sa unang nagbibigay ng tulong sapagkat ang debosyon natin sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Ang namumuhay sa liwanag ni Jesus sa sareno ay walang tinatago o pinagtatakpan. Siya ay tumatahak sa landas ng kaligtasan sapagkat malinaw sa Kanya ang Kanyang hantungan. Sumainyo ang Panginoon. At sumayon. Mahal na pong Isus sa Sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan ng mayutang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahe at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalana nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglingkuran bilang Panginoon. Magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amin. Pumayo kayong taglay ang liwanag ng pong Jesus na Nazareno. Salamat sa Diyos.